Hello guys, dito na naman kami. Gagawin namin dito yung butas na yan, may nakakabit dyan na smoke sensor detector. Nag-a-alarm yan nung nakaraang gabi. Natakot kami, akala namin may sunog eh. So nababasa pala yun guys. Yun palang dahilan nag-a-alarm. Ito yun guys, papakita ko sa inyo. Yun oh, nababasa siya, kinakalawang. Yun, nag-a-alarm. Kala namin may sunog dito sa kwarto na to. Yung ginawa namin, kinakalas ko. Ito yung board niya. May kunti pa nga tong kalawang oh. Yun oh, hindi makikita. Malabo kasi yung ano ko. Ting kalawang to. Ito yung mga tornilyo, kinakalawang na. Ito may tubig pa oh, may basa pa nga sa tubig oh. Gagawin namin to guys, papalinisan namin to tapos papatutuyuin. Yung mga kalawang, ililihan namin to. Tapos para testing namin. Yan guys, tuloy pa rin paglinis namin. Yan si boss oh. Nilinisan ng maayos oh. Nililihan niya. Kasi kinakalawang eh. Yun oh, pinipisa-pisa na namin. Yung brand pala nito oh. Papakita ko sa inyo yung brand. Yung brand ng ano namin oh. Baliktad pala. Yun, yung brand namin sa smoke detector namin, sensor. Tapos itong sensor namin dito, addressable to. Halimbawa, kung saan yung nagka-problema, anong ROM, makikita namin doon sa panel board niya kasi madidetect niya doon kung anong ROM yung nagpo-problema. May number po yun. Yung maganda sa addressable na smoke detector. Ituloy pa rin namin yung paglilinis guys. Check muna natin yung linya. Check natin yung linya. Ito yung linya ni guys. 4 na wire. Ang bala ko nito, ililipat ko na lang to ng position kasi pag may tubig kasi doon sa taas, minsan lilinis sila dyan sa taas, tatagos sa dito dumadaan. Ilipat ko na lang siguro to dito banda. Para safety siya. Tapos itong wire, dudugtungan na lang. Okay. Tapos madugtungan yan, kakabit na. Tapos testing natin mamaya-maya kung gumana. Sana lang gumana, hindi na puruhan yung ano. Grabe to ka-sensitive itong sensor na to. Yun. Dudugtungan ko na ng wire. Yun o. Dudugtungan ko na. May wire na yan. Sa recommendation yun. Yun, tapos na kami maglinis guys. Symbol na namin to para testing namin kung gumana. Guys, symbol tayo guys. Para matapos na. Di ba boss? Ingat lang sa pagkabit niyan, masilan. Sana lang hindi to nasira nung nabasa.
Yan guys, kakabit muna natin doon sa taas.